Ayun. Hmm? Ano ba? Ayan. Hi. KM. Kain tayo. Lang, nag-live lang. Hmm. Hello. Hi. Patams, patams. Kain. Kamatis red egg. Ay, naman mag-live. Ayun, nasi-share. Ba yan? Hello. Pa-share kayo. Ano? Kumusta? Kumusta ang shop? Mga Baby dami eh. Oo. Ha? What? What? Pati daw, Bianca. Papi? No! Iyak na naman?
Labas, makyat na. Hindi man dumating sa akin ang panahon mula. Ay, Biyan, wala man lang. Hello, kumusta kayo dyan? Bye. Everybody's kung hindi man dumating sa atin ang panahon. Welcome to the chat. Remember that in God your privacy able to communicate guidance. Cheers. Pangarap ko ang Pasko ay sumapit. Whenever I see boys and girls selling lantern on the street, I remember the child of a manger. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. Jingle bells, jingle all the way. Pasko na, sinta ko, hanap kita. Can I learn by your side? Next to you, and make sure you're alright. I take care of you. I don't want to be here if I can't be with you tonight. There are times. Ikaw lamang hanggang ngayon. Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw nang kailangan ko ikaw dito sa piling ko.
Maghihintay kaya, maghihintay. Ikaw lamang hanggang ngayon. Ayun na.